chicken, what's your favorite part? Chicken Ako gusto ko yung leg talaga. leg? Ako ano, Bakit leg? malamang. Masarap. Malaki. Malaki. Breast, masarap din, breast. Oo. Malaki. Jollibee or McDo? Jollibee. Makdo ako. Bakit Jollibee? Nung kasi nag-work ka. May ganon. Kailan ka nag-work Jollibee? Kailan? 2000, ano, 10. Ang ilang taon ka lang? Mga... Ang ko matandaan. Okay lang. Mga 19? 18? Favorite na ako. Ako ano? Jollibee din dahil Jollibee crew din ako dati. Ako kahit ano, pero mas Second year, third year high school, college. General sa akin. Oh. gusto kong McDo. Bakit? Mas malasa yung ano niya. Yung chicken ng McDo. Malasa rin ang Jollibee. Saka mas masarap ang soup ng McDo. Ano walang, Ganon. walang spaghetti sa McDo. Meron? Ano ba? Mac Spaghetti. Color. Saan tayo? What's your favorite color? Hmm? Color. Sa rainbow, anong favorite color mo? Roy G. Bib yun ah. Ako red. Why red? Red-minded. Ano? Red-minded. Wala naman ito kwenta ka usan. Wala, gusto ko ng red Bakit kasi... parang anong red-minded? Ako white. Kasi gusto ko lang siya. Ano? Wala lang. Ako white, saka blue. Wala namang white sa rainbow. Ano rin ba? Hindi ko sa favorite color eh. Sabi mo favorite color. Okay, favorite color. Oo. Wala rin ako sa... Wala rin ako sa eh. Baka ano? Ever since yellow. Kasi favorite color ng nanay ko. Nakigusto. Nakigaya ka. Gusto ko ang pula kasi attract. Diba attract? Pwede din. Sa mga fruit flavors, anong gusto nyong flavor? Mango. Passion fruit. Ako, ano, blueberry talaga. Blueberry. Like this, blueberry. Ito passion fruit. Mango sa'yo. Sarap, no? Sa'yo, mango. Tapos, ano dito, unlimited wings. Anong pangalan ng ano dito? Wings. Wingstop. Eto, orange. Ang tigas. Orange. Flavor nito, orange. Something. Ano dito? Blueberry. Ginger orange. Ginger orange. Ito buffalo wings. Ginger orange. Spicy buffalo. And garlic honey. Ito honey, garlic. Honey garlic. Baliktad lang yun. Aside sa Philippines, ano yung gusto niyong country? Ako Canada. Ay. Alam na. Ah? Siyempre nandun sa jowa. Ako ano? Europe. Europe. Country, anong country sa Europe? Ano yan? Pilipinas na nga. Hindi ko Diyan sa na nga lang. Aside sa Philippines, anong country? Ay siya. Ano ka nasagot? Israel. Bakit? Wala, parang ano tayo? Old tradition. Wah, Diba? Diba? Parang nakarating tayo sa noong unang panahon. Diba? kalimutan ko tinanong pala kanina kung saan ako nakapunta. Singapore lang nilagay. Korea pa ko. Korea yung gusto ko. Hey! Opa-opa.